mga Morspars! Masayang Pasko at masaplalang bayong Banwa kayo. So ngayon ni ating kaming patagal pamasko para ka rin kaya katamong Mars and Pars. So we're here at City of San Fernando para mamiyeta mong Ditak Grocery para karela. I'm with, of course, my manager Amory and the cameraman, the beautiful Calvina. So samahan nyo kami, tukin nyo kami, kering tamang yeming pamasko, karing kakatamong malugod the Mars and Pars. So we'll see you, and again, Merry Christmas from Babayang Kapampangan! So ayan mga Mars Pars, may nakita mong metong adinan tamo kasi akakita mo disperas na pero ikuya magtindaya pa rin at nagobray at actually keng harap highway na ning San Fernando. So yan, metong ya kaling maswerteng dinan tamo. Let's go! Hi Kuya, Merry Christmas. Para sa inyo to. Pinakamadilim, mga tala ay mas nagniningning. Gaano man kakapalang ulap, sa likod ito ay may liwanag. Ang liwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinagang bawat pusong bukas, sa init ng mamayagan, maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsilbi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakaroon. Merry Christmas! Merry Christmas din! Ate, Merry Christmas! Konting tulong yan, no? Sige. Anak mo ba yan? Taga saan kayo? Sa Clark ba yun? Buti, anong sinakyan yung papunta dito? May asawa ka ba? Oh, sige, ingat kayo. Merry Christmas. Basta po tang manyan kayo ate, kaya kayo masyadong mag-stop ka rin dalan kasi po bawal talaga. Inggawan nyo kayo na kayo mong side. Makanta, ay dyan tayo Kuya Kurt. Wow, Merry Christmas po. Kuya! Kuya, Merry Christmas po. From Babayang Kapampangan. Lagi akong uuwi sa'yo, sa puso mo. Ate, pagpasensya mo na yun. Merry Christmas. Ingat kayo po. Kuya, saan ka pupunta? Saan ka pupunta niyan? Kapampangan ka? Kapampangan ka? Kapampangan ka? Taga mo ka rin ka? Torak ka pa. Merry Christmas. Kaya kaya yan ha. Ingat ka ha. Merry Christmas. Kaya konting tulong lang ha. Merry Christmas ha. Merry Christmas. Merry Christmas.